Lah, kuy. Lah, pagwiyak motor William mo. Ah, sige, kuy. Iyahan lang sana. Dagang pampong pasahero dali. Sige mo, ilarga na. Oh, mati, bagangga, katiil, larga na. O si Mati o Katiil, layo ano bagbiyahin ni mo? Naunsa di ka para kong income ba? Ug diri-diri rata plitihan ratag 5. Ah, bitaw no. Para dili po alkansi ba? Oh, Dubai, Saudi Arabia, oh! Alina mo! Nabuang na ka si Dubai ug Saudi. Di na kaabot imong smash dito eh. Hilis ng ligid nimo. O si di kaabot. Kat-kat bang kainig mo tapo? Lah, kuy. Lah, pagwiyak motor William mo. Pape, ayos kay kag motor no. Grabe sinawa na yamo yasa man mo nagikan. Bitaw, grabe nakataylo ko. Grabe, sino kay kuno dikas ba? Aw, syempre ako dagon ni. Kutaan ko ko. Matay di man ako na ma-afford ba? Unsa nang kako? Di na ko na ma-afford ba kay pati ang trotolo, maibot na. Sus, luya pa ninyo mga pre, mga pobre yung buday kay mo. Stella ni mo nagsalig lang ka kay daghang kagwarta niya kung sa mo kadri motor no po ka? Aw, siyempre magturno. Unsa man ay pulos ang motor na diri ah. Naana po na siya. Sa mo dito ko'y agiro na ni Props kay kapila-pilong sino kaya puro pilion mo na siya. Sagdiira na. Pasahero. Sakay ka. Oy, boss, sakay ko! Uy, asa man ka? Saudi? Dili, oy, kalayo, anak. Ay basig diri ka mate. Nah, dili po ko. Diri ako sayaw kay Chadag motor. Aw, wag kay mabuhat ya paps kay ako magipili. Ah, sige kuy, iyahan lang sana. Dagang pampong pasahero dali. Sige mo, ilarga na. Nga, una sabi Pape. Koy. Ha? Agtama ni William Paps samot nang yang sakay niya. Hinahinay lang kuya, ha? Pagunit siya kay mo bangking tal.